Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Opong, hindi niya tunay na pangalan. Taong 1988, Arteche, Eastern Samar. Noong mga panahong ito, nasa edad 15 anyos pa lamang si Opong. Nakatira sila noon sa dulong parte ng baryo, kasama ang mga kapatid ng kanyang ina. Bale sa lugar na yon pinuno, purong kapamilya lang nila ang nakatira. Kaya naman hindi siya gaanong naiilang. Sanay na rin siyang nakikita ang mga ito. At sa katunayan, yung mga pinsan niya ang kanya na ring kalaro. At kahit malapit lang sila sa baryo, hindi sila nangangahas na pumunta rito. May rason kung bakit doon sila nanirahan at anuman yon, ayaw na niyang malaman. Basta ang pagkakaalam niya, galit ang mga tao sa kanilang pamilya. At sa hindi malamang dahilan, bawat isa sa kanila ay pinangingilagan at nagiging tampulan ng kahihiyan. Bilang bata, hindi niya maunawaan ang mga taong nakatira sa baryo kung bakit sila nito ginaganito. Gayunpaman, imbis na maghanap ng sagot, mas pinipili na lamang nilang manahimik. Yun kasi ang sabi ng tatay niya, kaya wala siyang magagawa kundi ito ay sundin. At sa loob ng ilang taong paninirahan nila rito, awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama. Araw-araw normal ang mga kaganapan, kaya naman naging panatag ang loob niya. Ayon kay Opong, maliban sa pagtatanim ng gulay, pagbibilad ng palay ang isa sa kanilang mga pinagkakaabalahan. Magsasaka kasi noon ang kanilang pamilya at para kumita ng pera, yung mga nagiging parte nila sa gapasan, binabayo nila ito para maging bigas. At ang bigas naman na yon, nilalako nila sa karatig baryo. Isipin ninyo napakalapit lang ng baryo nila sa kanilang bahay, pero nagtitiis pa rin silang dumayo kung saan-saan para maibenta ang mga ito. Mahirap man ang ganoong sitwasyon, nasanay na rin sila sa realidad ng buhay. Wala naman kasi silang magagawa, kaya imbis na kumontra, mas pinipili nilang sumabay sa agos ng buhay. Ilang buwan ang lumipas, ganun pa rin naman ang nangyayari. Pagkatapos ng pagtatanim, maghihintay ng gapasan at habang hindi pa ito dumarating, abala sila sa pangunguha ng mga kamoteng kahoy at saging. Kapag walang-wala, ito ang pamalit nila sa kanin para lamang meron silang makain. Madalas man ang pagtitiis, kahit papaano masaya naman ang kanilang pamilya. Ang kaso lang, habang papalapit ang kanyang kaarawan, meron siyang napapansin sa kanyang ina, maging sa mga kadugo nilang palagi nilang kasama. Nagsimula ang lahat ng yon nung may tumirang albularyo di kalayuan sa kanilang lugar. Ang matandang manggagamot ay galing sa karatig baryo at napadpad lamang ito dahil sa may nag-alok dito ng mapagtitirahan. Kung iisipin, wala naman yung problema, pero para sa kanyang ina, napakalaking bagay na nito. Halos walang araw na hindi ito nagsasalita ukol sa bagay na yon, hanggang sa isang umaga, bumisita ang matandang albularyo sa bahay nila. Meron itong bitbit na sako at malayo pa lang, nanlilisik na ang mga mata nito na parang galit na galit. Pagdating nito sa entrada ng kanilang tahanan, ibinaba nito ang hawak nito kasabay ng pagsilay niya ng itim na likidong dumadaloy dito. Nung makita naman yon ng kanyang ama, agad ito roong lumapit para magtanong. Ang kaso lang, hindi pa ito nagsasalita. Binantaan na ito ng nanay niya na wag ritong lalapit. Sa tono ng pananalita nito, parang kaaway nila ang matanda, kahit yun pa lang ang unang beses na magawa nila itong makita. Nang marinig ito ng tatay niya, tumahimik ito at bumalik. Kaya naman nang mapansin ito ng manggagamot, ito na mismong nagkusang lumapit. Dapat nga talagang magalit kayo sa akin. Dahil ang dala ko ngayon ay isang regalong hindi nyo makakalimutan.
Isa sa inyo mga kasamahan ang nagtangka sa buhay ko kagabi. Pumasok siya ng bahay ko nang walang pahintulot at pilit niyang tinunto ng aking kinaroroonan. Nagpang-abot kaming dalawa at sa kabutihang palad napaslang ko siya. Ito ang tatandaan ninyo. Hindi ko iniiwan ang bahay ko nang walang pangontra dahil ako mismo ang pangontra. Dagdag pa nito na ituring nilang babala ang kanyang pagpunta dahil sa susunod niyang pagbalik, hindi na magiging mapayapa ang kanyang pakikipag-usap. Matapos naman itong marinig ng kanyang ina, kitang-kita niya ang malalim nitong pag-angil. Hindi kumukurap ang mga mata nito habang nakatingin sa manggagamot na parabang meron itong masamang binabalak. Ilang minuto pa ang lumipas, wala itong naisagot. Kaya naman minabuti na ng manggagamot na lisanin na rin ang kanilang lugar. Matapos nun, dito pa lamang nila napuntahan at nakita ang nilalaman ng sako. At kagaya nga ng sinabi nito, naglalaman ito ng labi ng kadugo nilang hindi niya nakita noong nagdaang gabi. Wala namang kakaiba sa katawan nito, maliban sa itim nitong dugo at mata nitong namumula at nanlilisik kahit patay na. Kapansin-pansin din ng matatalas nitong pangil na hindi karaniwan sa tao. Dahil dito, hindi niya naiwasang itanong sa kanyang ama kung ano ang nangyari sa kadugo nila. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ito habang nananatiling tahimik. Maya-maya pa, dito niya napansin na parang wala itong balak magsalita. Kaya kahit abala ang nanay niya, napilitan itong mag-utos ng tiyuhin niya. Paglapit nito, agad itong nagwika sa kanya ng, "Tama ng maraming tanong, Opong. Alam mo naman na nagluluksa tayo ngayon. Pero kung talagang gusto mong malaman ng totoo, sasabihin ko sa'yo. Aswang ang pamilya mo at wala kang magagawa para mabago mo ito. Yun lang, sana mahimasmasan ka sa iyong mga katanungan." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad siya nitong tinalikuran. Si Opong naman, naiwang tulala habang pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang narinig. Maya-maya pa, paglapit ng kanyang ama, dito pa lamang bumalik ang ulirat niya. Ngunit sa kabila nito, sadyang hindi niya pa rin matanggap ang mga bagay na kanyang nalaman. Dumaan pa ang mga araw, mas naging abala ang kanyang mga magulang. Bibihira na lang sila noong magkasamang maghapunan dahil palagi na itong umuuwi ng kalaliman ng gabi. At kapag tinatanong niya ang mga ito, wala itong sinasabing kahit na ano. Basta ang utos ng nanay niya, bantayan ang kanyang mga kapatid at huwag maggagagala kung saan-saan. Siyempre bilang anak, obligado siyang yon ay sundin, kaya kahit labag sa kanyang loob, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagbabantay. Subalit lingid sa kaalaman ni Opong na may nagaganap na palang digmaan sa pagitan ng kanilang angkan at ng manggagamot. Huli na nang malaman niya ito, kaya nang marinig niya ang tungkol dito, di niya maiwasang magulat at mapaisip. Natakot din siya para sa kanyang sarili, gawa ng niminsan hindi sumagi sa kanyang isipan na siya ay may dugo ng aswang. Kaya para makatakas sa ganoong sumpa, nag-apila siya sa kanyang mga magulang na kung maaari pasukin niya ang bahay ng manggagamot. Ang plano, mag-aaral siya sa ilalim ng pamamahala nito upang sa pagdating ng araw, siya ang magiging kapantay nito pagdating sa kapangyarihan. Aminado ang kanyang ina na hindi nila kaya ang matanda, kaya yun na lamang ang tsansang meron sila. At para masigurong hindi nito matutunto ng tungkol sa kanyang pagkatao, noon ding araw na sila'y magkasundo, agad siya nitong ipinalipat sa sentro. Nanirahan siya sa ilalim ng pamilyang diniktahan ng kanyang mga magulang upang walang maghinala sa kanya. Sa loob ng ilang buwang pamumuhay niya ng mapayapa, hindi niya may pagkakailang mangungulila siya sa dating buhay na meron siya. Gayunpaman, labis-labis ang kanyang pasasalamat dahil sa nagawa na niyang maitakas ang kanyang sarili
mula sa panganib na naghihintay sa kanya sa hinaharap. Di nagtagal, buhat sa kanyang mga pagpaparamdam sa matanda, unti-unti na rin niyang naagaw ang atensyon nito. Isang araw, habang nagtitinda siya ng gulay sa merkado, nagkusa na yung lumapit. Malayo pa lang, nakangiti na ito na para bang may maganda itong dalang mensahe sa kanya. Paglapit naman ito, pumili ito ng mga gulay kasabay ng pag-uwika nito ng, "Pansin ko na may interes ka sa lihim na aral. Gusto mo bang matuto?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang nagagalak na sumasagot dito ng, "Ha? Oho, gusto ko pong matuto. Tulungan niyo ako." Pagkasambit niya ng mga kataga, inabisuhan siya ng matanda na hintayin sa bahay nito bandang 5:00 ng hapon. Dagdag pa nito na huwag niyang ipapamalita ang magandang balita sa kanyang mga magulang para hindi ito mag-alala. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, tumangulang naman siya bago sila tuluyang nagkahiwalay. At makalipas lamang ang ilang oras, dumating ang manggagamot sa kanilang bahay sa nakatakdang oras na nabanggit. Pagpasok nito sa loob, napansin niya na meron itong inuusal at iniihip sa mga dingding. Matapos niya yung gawin, tsaka pa lamang ito humarap sa pamilyang tinutuluyan niya para ipagtapat ang tungkol sa napagkasunduan nilang dalawa. At sa maniwala man kayo o hindi, buong sandali nakausap ito ng matanda, palagi lang itong nakayoko at tumatango. Wala itong naging pagtutol na para bang lahat ng sinasabi nito bukal sa loob nilang tinatanggap. Hindi nagtagal, nang wala nang sasabihin ng matanda, inabisuhan siya nitong mag-ayos ng damit. Dagdag pa nito na wala siyang dapat na ipag-alala sa mga magulang niya dahil wala itong ginawa roon para mapilitan ang mga ito sa ganoong desisyon. Bukal sa loob ang kanilang pagtutol kaya maging mapanatag siya. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na sumunod. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas na silang dalawa ng bahay. "Kabirang tawag sa akin ng mga tao, pero ang totoo kong pangalan ay Apolonio. Ikaw na ang bahala, Opong, kung anong itatawag mo sa akin bilang iyong maestro. Mula sa araw na ito, nasa ilalim ka na ng aking poder, kaya lahat ng gagawin mo ay kailangan mong iabiso. Obligado kang sundin ang lahat ng aking iuutos at sa gayong paraan, magkakasundo tayo. Marahil nagtataka ka kung bakit ikaw ang napili ko. Simple lang, dahil nakita ko sa puso mo ang determinasyon at pagnanais na matakasan ng nakatadhana sa iyong kinabukasan. Mas kilala kita, Opong, higit pa sa sarili mo." Wika ng kanyang maestro. Matapos nitong makapagsalita, nagpatuloy na sila sa paglalakad. Dinala siya nito hindi sa bahay nitong alam niya, bagkus ay sa tahanan nito na nakadistansya sa kanila. Ilang kilometro ang layo nito sa baryo at sa lugar na yon, silang dalawa lang ang magkasama. Halos 3 taon siya ritong nagsanay at sa loob ng mga taon, hindi niya nakita ang kanyang mga magulang. Paunti-unti, nasanay na rin siya sa pamamaraan ng matanda, lalo na sa paggamit nito ng lihim na karunungan para sa pang-araw-araw nilang buhay. Inakala rin niyang wala itong nalalaman ukol sa kanya, pero pagkatapos ng kanyang pagsasanay, meron itong ipinagtapat sa kanya na katotohanan. "Kilala kita kung sino ka talaga, Opong. Alam kong pinanggalingan mo at ni isang lihim wala ka sa aking maitatago. Pero alam mo ba kung bakit kita tinanggap at ginawang disipulo? Ito ay dahil sa paghahangad mo. Isipin mo kung anong kakayahang matataglay ng isang taong may dugo ng aswang at marunong ng lihim na aral ng kanan. Tiwala ako sa iyo, Opong, na susundin mo ang lahat ng aking gabay
Dahil noong tayo'y nagkita, alam ko na ikaw ang aking magiging kakampi sa mga bagay-bagay. Pagtatapat ng matanda. Nang mailahad na nito ang lahat ng kinakailangan niyang malaman, may ibinigay itong isang maliit na baon ng nyog na walang mata. Kakulay ito ng uling, pero nakapagtatakang ubod nito ng kinis. Pagkakuha naman niya rito, inutusan siya ng matanda na buksan ito. Nung marinig niya ang tungkol sa bagay na yon, medyo nagtaka siya kasi sa pagkakaalam niya, hindi binubuksan ang baon ng nyog. Subalit sa loob ng ilang minutong pakikipag-argumento, wala rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Nang makumbinsi na siya ng kanyang maestro, dali-dali siyang kumuha ng bato upang yon ay mabuksan. Ngunit ayon sa matanda, hindi bato ang makapagbubukas sa ipinamana sa kanyang mutya, kundi ang kabutihan ng kanyang loob. Mariin din itong inilahad na ang susi para kilalanin siya nito ay ang lahat ng mga alaala nila na magkasama. Matapos naman yung marinig ni Opong, hinawakan niya ng 2 kamay ang bao habang iniisip ang lahat ng magagandang pangyayaring naranasan nila. At sa loob lamang ng ilang segundong pag-iisip, nagkusang bumukas ang bao. Umuusok-usok pa ito at sinasabayan ng dilaw na liwanag na nagmumula sa loob nito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanya ang kulay rosas na mutya. Napakaganda nitong pagmasdan, animoy isa itong mamahaling bato. Dahil sa pangyayaring yon, hindi niya maiwasang matulala habang malalim na nag-iisip sa bisa ng mutya na naroon sa kanyang harapan. Di nagtagal, nang medyo bumaba na ang tensyon na kasalukuyan niyang nararamdaman, minabuti na niyang kunin ito habang pinag-iisipan ang maidudulot nitong kaginhawaan sa kanya. Paghawak naman niya sa mutya, laking gulat na lamang niya nang sumagi sa kanyang mga pangitain ang mga alaala ng mga nagdaan nitong maestro. Nalaman din niya kung ano ang pangalan ng mutya at ito ay walang iba kundi ang mutya ng Kamaragkaw. Ang mutyang ito ay kambal liwanag ng bertud ng kadiliman na ipinapanganak din ng kalikasan. Alam niyo kasi, hindi lahat ng biyaya purong kanan. Marami rin sa mga ito ang iniluluwal na may dalang kapangyarihan ng kadiliman. At para mapanatiling balanse, nagkakaroon ng mga kambal mutya ang mga malalakas na uri nitong lumilitaw sa mundo. Halimbawa na lang, ang bertud na kasabay ng mutya ng Kamaragkaw. Sinasabi na ang kakambal nito ay nagtatanga ng sinaunang kapangyarihan ng mga gabunan. May hindi rin ito masukat na karunungan na kayang pumantay sa mga dalubhasang mangkukulam at antingero. Dagdag pa ng kanyang maestro, ang mga nakakatanga ng bertud na kakambal nito ay sinasabing nakatalaga para maghari sa kadilimang bumabalot sa mundo. Hawak din ito ang lahat ng uri ng mga aswang, kaya sa madaling sabi ang makakatanga nito ay kikilalanin bilang hari. Mariin ding inilahad ng kanyang maestro, pagmamay-ari niya ang kakambal nito, kaya nakakasiguro siya na walang aswang sa panahon nila ang may kakayahang kumontra sa kapangyarihan ng mutya ng Kumaragkaw. At para mapatunayang hindi haka-haka ang mga sinasabi niya, inimbitahan siya nito sa natatago nitong silid sa loob mismo ng pahingahan. Pagdating nila roon, nakita ni Opong ang mga nalasong mutya, kagaya ng itim na pangil ng kidlat, naagnas ng ngipin ng kalabaw at sirasirang mutya ng salsagan. Nakakatakot tingnan ang mga mutyang yon dahil sa napakabibigat na taglay nitong presensya. Matapos naman niya yung masilayan, dito niya nakita ang isang itim na bato na binabalot ng purong anino. Nakalagay ito sa malaking lagayan ng perlas habang pinalilibutan ito ng mga puting kandilang walang sindi. Ayon sa kanyang maestro, ang kandilang pumapalibot sa perlas ang pangunahin nitong depensa laban sa mga nilalang na nagbabalak ditong kumuha. Walang nakakaalam sa usal para kontrahin ito, sa kadahilanang ang mga depensang yon ay minana niya pa sa kanyang mga ninuno.
Pagtatapat pa ng kanyang maestro, 5 siglo na ang nakakaraan, magmula ng matagpuan ang dalawang magkambal na kapangyarihan. At magmula noon, nasa ilalim na yon ang kanilang pangangalaga. Nang marinig naman ni Opong ang mga sinabi nito, napalunok lang naman siya ng laway. At kahit nasa harapan niya ang mga mutya, para bang hindi pa rin siya makapaniwala. Subalit sa katagalan ng kanilang pag-uusap, nagawa na rin siya nitong makumbinsi. Matapos nun, nagkasama silang lumabas, bitbit ang mga batayan at patunay ukol sa pag-iral ng mutyang pagmamay-ari na niya. Mariin din siyang binalaan ng matanda na obligado siyang panatilihin ang kabutihan sa kanyang loob dahil sa sandaling mabahiran ito ng masama, kusang malulusaw ang ipinamana nito sa kanya. Nang marinig niya ang tungkol dito, walang kaabog-abog naman siyang sumang-ayon. Hindi nagtagal, nang malaman na niya ang mga bagay na kanyang gagawin, bahagyang binalot ng katahimikan ang kanilang kinaroroonan. Sa katunayan, Opong, meron pa akong isang kahilingan sa iyo bago mo ganap na makuha ang titulo ng isang antingero. Babalik tayo sa lumang bahay ko at dito tayo maninirahan sa loob ng ilang taon. Ikaw ang magsisilbi kong kalasag at sandata habang ako'y nanggagamot. At lahat ng pupunta sa bahay na may masasamang loob, ipapakita mo sa kanila ang ating kabangisan na hindi alintana kung sino sila. Wika ng kanyang maestro. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumitig lang siya rito habang sumasagot ng, "Masusunod po, maestro." Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dito na sila nagpatuloy sa kanilang mga ginagawa. At sa paglipas ng araw, nagdesisyon na silang bumalik. Habang hindi pa sila nakakaalis sa lugar na yon, aminado itong si Opong na wala pa siyang lakas ng loob na muling masilayan ang totoo niyang mga magulang. Pero habang tumatagal, unti-unti niyang nararamdaman ang pagtibay ng kanyang desisyon at kagustuhan. Sa pagbalik nila ng baryo, tuluyan na rin niyang nakumbinsi ang kanyang sarili. Mahirap man itong gawin sa simula, pero awa ng Diyos na isakatuparan niya ito. Pagdating naman nila sa luma nitong bahay, ginugol nila ang buong linggo sa pag-aayos ng paligid. May mga pagkakataon na ring nakikita niya ang kanyang mga kadugo, pero hindi niya ito pinapansin kahit marami sa mga ito ang nagkukumahog na siya ay makausap. Dahil sa pangyayari, unti-unting naging mailag sa kanya ang mga taong minsan niyang itinuring na kapamilya. Bagaman may kurot ito sa kanyang damdamin, kalaunan ay nasanay na rin siya. At makalipas lamang ang ilang linggong pananatili nila, nakita na niya ang mga magulang niya. Palihim siya nito noong kinakausap, pero karamihan sa mga yon, hindi niya gaanong pinagbibigyan. Ang rason niya, marami siyang ginagawa at kinagampan ng tungkulin. Kaya naman nang marinig ito ng kanyang ina, medyo naghinala ito ng hindi maganda. Isang hapon, nang mataong namili siya sa bayan, nakasalubong niya ang mga ito. Unang tingin pa lang ng kanyang ama, dali-dali na siya nitong nilapitan para kumustahin. Paglapit ng nanay niya, hinawakan siya nito sa ulo habang nagwiwika ng, "Ano ba ang problema mo, anak? Mukhang nakakalimot ka na sa ating mga napag-usapan, Ipagpapatuloy mo pa rin ba ang misyon na ibinigay namin sa'yo? O tuluyan mo na kaming kakalimutan?" Nang marinig niya ang sinabi nito, pilit niyang itinago sa ibang dimensyon ang presensya ng mutya ng kumaragkaw. Obligado siyang gawin ito, gawa ng napakalaki ng saklaw na presensya nito. At lahat ng makakaramdam sa bakas nito ay mababahala. Isa yon sa mga iniiwasan ni Opong nang sa gayoy hindi dumami ang kanyang mga kaaway. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob na magsalita, mahinahon siyang sumagot dito ng, "Pasensya na ho kayo, pero hindi ko kayang gawin ang mga ipinapagawa ninyo.
Hindi lang kayo ang dahilan kung bakit ako nagdesisyon matuto. Dahil ito rin ay kagustuhan ko. Hangad ko na makalaya mula sa inyong mga kamay. At ang pag-aaral ng lihim na karunungan ang nakita kong paraan. Ayoko maging demonyo kagaya ng ating angkan. Kaya naging deboto ko ng kabutihan. Pagkasambit niya ng mga kataga, ora mismo siyang tumalikod. Marami pa noong sinasabi ang kanyang ina pero hindi niya na ito pinagtuunan ng pansin. Matapos ang pangyayaring yon, dito na nagsimula ang totoong kalbaryo nila ng kanyang maestro. Marami ang ginawang panlilinlang ng mga kalahi niya pero ni isa sa mga ito walang nagtagumpay. Ayon pa kay Opong na merong mga pagkakataong nagpapakuno-kuno itong mga manggagamot para lamang makalapit sa matanda. Hindi siya naging pangunahing pakay ng mga ito. Kaya naman para mailapit sa kanya ang atensyon nito, nagdesisyon siyang pumaslang ng kanyang kadugo. Mahirap itong pasya pero alang-alang sa hustisya, buong tapang niya itong ginawa. Alam niya ang ginawa niyang pagpatay ay merong magandang dahilan. Ang kaso, sa kabila nito, nagdulot ito ng matinding galit mula sa kanyang angkan. Dumating na rin sa puntong napilitan na itong kumprontahin sila, kaya pansamantalang napahinto ang panggagamot ng kanyang maestro. Ilang araw din silang nanatiling alerto, buhat sa panaka-nakang pagpaparamdam ng grupo ng mga nilalang. Ngunit imbis na ikabahala, nanatili silang matatag sa loob ng kanilang tahanan. Di sila nakaramdam ng anumang pagkatinag, gawa ng alam nila na kaya nilang makipaglaban ng harapan, bagay na siya namang mas lalong ikinagalit ng kanyang angkan. Makalipas ang 7 gabing pagpaparamdam ng mga ito, dumating na nga sa puntong nagdesisyon na ang mga ito na gumawa ng malawakang pagsalakay. Walang kaide-ideya noon sila Upong sa mga mangyayari, gawa ng hindi naman nila yun inaasahan. Habang palalim ang gabi, medyo napapabalikwas na siya, buhat sa mayat-mayang paggapang ng mga ito sa bubong ng bahay nila. Panay na rin ang ginagawa nitong pag-angil habang paulit-ulit na sinusubukang tuklapin ang bubong nilang gawa sa purong pawid. Ilang minuto pa ang lumipas. Pumasok sa kanyang silid ang maestro niya, bitbit ang isang palakol na merong itim na talim. Pagtitigan nilang dalawa, agad siya nitong sinenyasan na maghanda na. Siyempre nang marinig niya ito, hindi na siya nagmabagal pa. Walang sabi-sabi, binawi niya mula sa kabilang dimensyon ang presensya ng kanyang mutya habang pinipilit na magpalit ng anyo sa pamamagitan ng dugong likas na nananalaytay sa kanya. Ayon sa kanyang maestro, ang paggamit ng ganoong aral ay hindi sumasalansang sa batas ng kanyang mutya na tinatangan. Kaya naman malaya niya itong magagamit ng walang pag-aatubili. Matagal na rin yung pinag-aralan ni Opong at sa tulong ng kanyang maestro na isakatuparan niya ito. Kaya naman noong mga sandaling yon, hindi na siya nahihirapang magpalit ng anyo. Maya-maya pa, nang handa na siya, dali-dali siyang lumipad papaitaas, dahilan para magulat ang mga nilalang na naghihintay sa kanila sa labas. Nang masipat naman siya nito, bumakas sa kanilang mga muka ang matinding palaisipan sa kanilang nakita. Halos hindi sila makapaniwala na mismong kauri nila ang magiging mortal nilang kaaway. Dahil sa pangyayari, hindi na rin nag-alangang sumugod ang mga ito. Buong puwersa nila noong sinunggaban si Opong hanggang sa bumagsak sila sa mismong bahay. Akala ng mga kadugo niya madali siya nitong matitinag kapag pinagtulungan siya, pero nagkamali sila. Bago pa man kasi siya lumagpak sa bubong ng bahay, may kung anong puwersa ang tumulak sa likod niya. Kaya naman kahit anong gawin ng mga nilalang, di siya nito na kayang maibagsak. Pagkaraan pa ng ilang segundo, may nakita ang mga nilalang na mga namumuong hangin. Wala siyang ideya kung ano ito, hanggang sa nagsimula na itong umatake. Sa bawat paghataw nito, naglilikhayo ng kidlat, at kapag tumatama ito sa katawan ng nilalang, agad yung nahahati sa dalawa. Lahat ng tinatamaan hindi na nagkakaroon ng tsansa
na maisip kung ano ang nangyari sa kanila. Basta pagbagsak ng mga ito sa lupa, ora mismo itong namamatay. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong sitwasyon, dito na lumabas ang kanyang maestro habang umiihip ng dasal sa mga kamay nito. Pagsilay naman niya rito, wala siyang ibang naramdaman kundi ang nag-uumapaw na lakas sa buo nitong katauhan. At kung ikukumpara mo yun sa kanya, aminado siya na wala pa ang abilidad niya sa kalingkingan nito. Nang masipat naman yon ng kanyang mga magulang, dito na ito mabilis na sumugod. Naniniwala sila na ang pagkatalo ng matanda ang magiging hudyat ng paglaya ng kanilang anak, kaya naman sa mga sandaling yon, nakahanda na silang gawin ang lahat. Ang kaso lang, paglapit nila rito, para silang naging mga laruan. Napakadali na lamang sa manggagamot na ilaga ng kanilang pag-atake, animoy nakakasilip ito sa hinaharap. Di lang yun, sa bawat kumpas ng kamay nito, nakapaglilikhayo ng espiritual na sandata na hindi na nangangailangan pa ng dasal. Mabilis din itong napapakawala ng matanda, kaya bago pa man magkaroon ng pagkakataon ng mga kalaban nito na umilag, tumatarak na rin yun sa kanilang mga katawan. Sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban nito sa kanyang mga magulang, nakita niya kung papaano nito punuin ng palaso ang mga katawan nito. Di nagtagal, dala ng matinding pinsala, tuluyan na rin yung pumanaw. At dahil sa ito ang nagsisilbing pinuno ng angkan, unti-unti na ring nakaramdam ng panghihina ang iba pa nitong mga kasama. Kalaunan, nagawa na rin nila yung matalo hanggang sa malipol na nila ang kabuuan. Para hindi naman yun pamungahan ng puot at paghihigante, nagdesisyon sila na lipulin pa ang mga natitira. At nang matupad nila ito, napahinga na lamang siya ng malalim habang iniisip ang mga ginawa niya. Hindi siya sigurado pero sa mga sandaling yon pakiramdam niya malaya siya. At magmula noon pinuno, mas lalong naging maayos ang buhay ni Opong. Nung pumanaw ang kanyang maestro, siya ang pumalit sa posisyon nito bilang manggagamot na kalahating aswang na nagtatanga ng Kamaragkaw, ang pinakamalakas na mutya ng Gabunan.